welcome back. Ang lulutuin ko ngayon guys ay itlog with spinach. Let's go! Sugod nagpanambok ang nagbati diri sa bukid. Sige nag-uwan diri. Da. Ito guys ay spinach with egg. Ako ara ning kuan recipe. Okay. Scrambled egg with spinach ang tawag sa luto na ito guys. My own recipe, my own style. Oh yeah.
to kadiyot. Nainayan lang. Check na to, ba na. Wala pa naluto ang kuan. Itlog. Ay, kasya. Luto na guys. Itong tilawan.